Hi guys! Welcome back to my channel. And yes, i-share ko sa inyo ngayon kung paano ko i-prepare itong sushi roll from the scratch. And yes guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. And yes guys, kung gusto niyo mapanood kung paano ko ginawa ito, just keep on watching. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまう So ito guys, yung ating ingredients, may 1/3 of a cup ako ng malagkit rice and hinaluan ko siya ng hasponica, yung short grain na 2/3 cups. So yan, pinagsama ko lang sila. And naglagay na rin ako ng white vinegar dito since wala tayong rice vinegar na para sa sushi. And nag-side dish na rin ako ng ramyun para meron tayong sabaw. And nag-fried na rin ako ng ating spring roll na seaweeds and meron din tayo ditong fried dumpling and kimchi. Yan. So, eto guys, yung in-scrambled kong egg at eto yung aking piniritong crab legs. Ayan. Tapos, eto yung ating nori na gagamitin sa pangbalot ng ating sushi. Yan. So, meron din tayong ditong avocado. Ayan. And meron tayong carrots and pipino at saka itong ating singkamas. Ayan. So, first, ipe-prepare ko muna yung ating rice. Ayan. So, isasaing muna natin ito. At ang portion ng tubig niya is pareho lang din naman dun sa ating cup. And eto, nag-side dish din ako ng fried fish. Yan. Since wala tayong salmon or tuna para sa sushi, magpa-fried fish na lang ako. Tapos dito guys, nilagyan ko ng salt yung ating rice para meron siyang lasa. Yan. So, hinalo-halo ko lang and niluto ko lang itong rice natin after nyan. And mamaya, ilalagay ko dito yung mixture ng ating vinegar and sugar kapag pinapalamig na natin yung ating rice after nitong maluto. Yan. So, halo-haluin lang and iluto natin siya kapag okay na yung rice natin. Yon, papalamigin na natin yan. Ito guys, yung ating Sushiroll mat. Ayan, binigay pa ito ng aking mama noon na ginagamit kong placemat. Ayan. So, hindi pa kasi ako noon marunong magluto. Kaya yun ang ginamit ko sa kanya. May mga 6 pieces siya na binigay sa akin ganyan na Sushiroll mat. Meron tayo ditong fresh avocado from my sister-in-law dyan sa Cannon Road. And shout out to my sister-in-law, Ida Smith and Jim Smith. Yan yung aking brother-in-law. And yes, bumaba kasi tayo nung birthday niya. So, ito yung clip nung aming pagbaba. Ayan, bali paakyat na kami dito guys. And yes, going back to our rice. Ayan, luto na siya. So, yan. Papalamigin lang natin to guys. And before siya natin palamigin, may mixture akong gagamitin sa kanya. So, yun. Ito, yung ating white vinegar. Yan. Itong ginamit ko kasi wala tayong rice vinegar. So, mababa lang naman yung acidity percent nito. Kaya, okay na rin tong gamitin for our sushi rice. Ayan. So, kumuha lang ako dito ng sugar, mga 1 tablespoon. Tapos, paghaluin na natin sila nitong ating vinegar. Ayan. So, after ko may mahalo to, nilagay ko na yung mixture natin dito sa rice and hinalo ko. Ayan, kung nakikita nyo guys, sinasalansan ko yung ating rice para madali siyang lumamig. Ayan, since malagkit siya, kailangan muna siya malamig. So, this time, etong ating sushi mat, ibabalot ko muna ng cling wrap para hindi didikit yung ating nori o yung seaweeds natin na pambalot sa ating sushi. Ayan. So, ganyan lang siya guys. Balutin lang natin. And yes, ipe-prepare ko na rin itong mga ingredients natin. Balihiwain na lang natin siya. At
ng pahaba para maisalansan natin ng maayos sa ating sushi. So, dito guys, yung ating pipino, hinihiwa ko na siya ng pahaba and medyo manipis para magkasya lahat yung ating fillings dun sa ating sushi. Yan. So, pwede nyong tanggalin yung mga buto nito. Ako kasi hindi ko na tinanggal para at least merong moisture dun sa loob ng ating sushi. Yan. So, usually kasi tinatanggal yon para hindi siya masyadong basa. So, ako kasi ayoko na masyadong dry, kaya yun na lang ginawa ko. And next, yung etong carrots natin, yan, hindi ko na siya niluto. In-slice ko na lang din siya kasi okay din naman siya kainin ng fresh. And itong ating singkamas. Yan, nabili ko siya sa labas. Buti naman at meron tayong nahanap dyan para din ito mag-add ng taste or ng sweetness dun sa ating sushi. Yan. So, next yung ating avocado. Ayan, itatabi ko lang yung buto niya kasi gusto ko itong i-germinate. Itatry natin ng seedling sa avocado. Kasi maganda tong avocado ng sister-in-law ko kasi hindi siya maugat masyado. So, maganda talaga siya gamitin sa ating sushi. Tapos ito, yung ating artificial crab, hiniwa ko na din ng pahaba kasi masyadong makapal kapag inilagay natin yung per stick niya. And yung ating scrambled egg, ayan. So, start na tayo na gawin ito. And nakikita nyo guys, yung pinaka-shiny na part ng ating nori, ayun ang inilalim ko. Para at least, yun yung magiging cover niya sa ating sushi. Yan. So, ganyan lang guys. I-ano lang natin yung ating rice dun sa ating nori. I-flat lang natin. And kung napapansin nyo, hindi ko sinagad yung rice dun sa dulo kasi nga, yun ang magsisilbing lock natin sa ating sushi. Yan. So, sinasalansan ko na lahat ng ingredients dito and medyo bandang gitna siya para ma-roll natin na maayos yung ating nori. Yan. So, ganyan lang siya guys. Sobrang dali niya lang gawin. Yung preparation lang talaga ang medyo matagal sa kanya kasi kailangan mo pa siyang hiwain ng pahaba-haba yung mga ingredients niya. And yun, pagdating naman dito sa pagro-roll, okay naman siya. And makukuha mo na rin yung trick. Kahit hindi naman perfect na bilog, okay lang din naman yun. Practice lang talaga. So, yun. Tatapusin lang natin to and then ipapakita ko sa inyo yung trick ng paghihiwa nitong ating sushi. So, dito guys, meron akong prepare na tubig para dito sa ating kutsilyo. Ito yung trick na ituturo ko sa inyo. Kasi mas maganda siyang may tubig para hindi madikit yung ating sushi habang hinihiwa. Kasi may chances na ma-deform yung pagka-roll ng sushi natin at hindi rin polish yung paghiwa natin. So, kung papansinin nyo, maganda yung paghiwa natin at hindi lumabas yung filling. So, yan. From time to time, na hinihiwa ko siya, nilalagyan ko siya muna ng tubig. Yan. Kasi malagkit yung ating rice na ginamit dito sa ating sushi para hindi siya magkalas-kalas. And ito na nga yung ating finished product ng ating Sushiroll. Ayan. So, ito kasi yung naisip ko na sushi night with Hubby. Yan. So, prepare ko na ito para hindi na tayo magluluto ng rice. Ayan. So, nag-cost benefit analysis ako. And yes, guys, kung gagamitin niyo itong pang negosyo, mas malaki ang kita nyo. Lalabas yung puhunan nyo and yung kikitain nyo is double. Kasi, mahal ito pag bibilin mo. Nauuso na kasi yung mga online na platter ng sushi. Yan. So, binibenta na rin siya online sa pag may mga occasion, ganyan. So, ayan, ito na yung ating spread, yan. So, nailuto ko na rin and naiprito yung mga ibang side dish natin. Yan, so, yung ating sushi, yan yung ginawa natin. Pero may mga natira pa ako, pero hindi ko muna inubos kasi para fresh siya kapag niroll ulit natin. So, pinirito ko lang yan, yung mga side dishes niya, yung dumplings, tapos yung ating ramyun, yan. Para balance din naman yung ating kakainin at may sabaw din siya. At yun, ito yung mga side dishes natin like yung fish,
Yan, so nagprito lang ako din ng tilapia dyan and yung kimchi para pampatanggal umay sa ating kinakain. And I hope natakam din kayo sa pagpe-prepare ko nitong ating sushi kasi ako guys, sobrang natakam ako nung pine-prepare ko siya. Buti na lang hindi tayo nasa culinary field or yung profession natin. Kung hindi, lumobo na talaga ako sa mga niluluto kong pagkain. Ayan, kasi baliktad ako. Usually yung mga iba, hindi sila, nawawalan sila ng gana pag silang nagluto. So, ako baliktad. And yes, thank you guys again for watching. Stay safe! Dreaming that